Hanggang saan ang kaya ng sniper pag nilusong mo sa baha? Tara alamin natin. Game? July 28 nung nagdeklara ang lungsod ng Dagupan ng state of calamity dahil sa matinding baha. Dulot ng pagtaas ng tubig mula sa Sinukalan River. Bagyong Igay ang sanhi nito, kaya mahigit 31 barangays ang apektado dito sa amin. Kaya nag-decide si Boss Noah na libutin namin ang lungsod ng Dagupan gamit ang kanya motor na sniper. Disclaimer, hindi namin sinasabi na safe itong gawin, pero kung malakas ang loob mo tulad ni Noah, aba tumesting ka. Unang baha na bubungad sa'yo dito sa Arellano Street. Sunod naman sa junction kung saan hirap ang mga tao sa tawiran. Sa downtown naman medyo mataas na rin ang tubig. Ganon din sa Rizal, bayan ng Dagupan, sa may simbahan, Tapua. Medyo mataas na ang baha pero kayang-kaya pa rin ang sniper natin. Sa Lucao safe na safe. Huwag ka lang dumiretso ng Maluod Banawang dahil sigurado mamamatayan ka. Ganito naman katindi ang baha sa Karanglaan. Meron ding part sa Mayombo na hanggang tuhod na ang baha. Pati Kuliglig na siraan. Another one. Hanggang sa makarating na kami ng crossing, safe na safe pa rin ang motor natin na sniper. Di na kontento si Boss Noah, kaya diniretso niya pa sa Perez. Baha challenge. Kayang-kaya ng Yamaha sniper yan. Marami din ang namangha nung nag-viral ang video natin sa Facebook Reels. At ito ang mga comments ng ating mga netizens. Kayo anong sa inyo? Like and comments mga lods, para malaman din namin ang saloobin nyo.